I call this my December 2019 South Luzon Loop. Iikutin ko ang Mindoro, then iikutin ko rin ang Laguna Lake and Taal. Taal, Mindoro, then iikutin ko ang Laguna Lake. Then come back to Manila, hopefully before January 1. This is my what I call Twin Lakes loop. So ikutin natin yung Taal Lake, then ikutin natin yung Laguna Lake. Simple as that. Bye-bye! Nakaalis na tayo ng Sunstar Rockstar Sunrock Hotel. Tayo magde-debrief ng mga nangyari. Nandito na ako sa Maynila ulit eh. Makikisaling pusa ako sa Christmas party ng riding club ni Toby. First time ko makakasama ng group ride eh. Tingnan natin ano mangyayari. Hindi talaga ako mahilig mag night ride eh. Pero since group yun, wala akong dapat arte. Umuulan na wala na halos makita. Tapos wala pang street lights. Tapos bangin pa yung mga nasa gilid namin. It's a good learning experience and growth na rin. And the next day, binalikan ko yung una nating napuntahan. I guess pag bumalik ka dun sa lugar na napuntahan mo na, parang hindi na ganun ka exciting. So we're here back at Plaza Lake Resort. Ito yung binobola kong chicks dati, ngayon meron ng COVID. Namiss mo ba ako? Yung third day natin, yung inikutan lang natin yung Taal, then lumaretso na tayo ng Laguna, diba? I don't think gusto kong lusungin tong ulan, pero hanap tayo ng masisilungan na medyo mas permanent. Thank you Google Maps. Papuntang Lipabanda? Laguna? Hindi ko alam kung daanan mo talaga yung Batis. Parang Batis na na ginawang daan eh. I guess mas maganda talaga ang Taal kaysa sa Laguna, di ba? Parang mas madumi yung Laguna, di ba? I guess there's something more surreal dun sa Taal dahil volcano yun. Dun sa fourth day natin, yung dinaan natin yung Makiling. Unfortunately, yung Insta361R na manual ko, so overexposed lahat ng Ang ganda pa naman yung dinaanan natin. Bundok na bundok. Gusto ko yung amoy, gusto ko yung overall feel niya. So yeah, mali yung dinaanan natin dahil may nabaksak palang puno doon ng bagyo. Fourth day, punta tayong Pagsanghan na wala namang Pagsanghan Falls dahil sarado pa. Friendly yung yung host natin sa Airbnb kasi tinuro pa tayo sa Kaliraya. May kasama tayo, si Daniel from Shams Transient. Mukhang yun na may nakita ang kulay green na lake dito. Maliit lang pala siya, para siyang golf course. Nga pala, nadala ko yung susi niya. Kailangan mo pa pa-MBC ngayon. Sige. Ingat ka. Buki rin na green. Bukas na ba kayo? Bukas na kayo? Sarado sa Sarado pa. Sa Tanay, yung nadaanan natin yung mga windmill, hindi tayo nakapag
magpa-picture masyado dahil hindi ko maintindihan kung saan ba tayo dapat magpa-picture. Hindi pa ako marunong sa ganitong mga bagay. Beginners pa lang tayo. So yeah, I guess that's it. Naggala lang tayo. Solo riding is still my jam. Danger, I turn all my fears to friends. I need the anger, 'cause there's venom in my head. I leave the enemy with more than nothing left, and it gets stranger. This isn't over yet. I don't wanna see that white flag waving. This is to the bitter end. I take another swing, so I never miss, no, this is what I live for. It's time to kiss the ring, oh, I'm trying to get cold, 'cause this is what I live for. This is what I live for. I never quit, no, this is what I live for. So what's the damage? If you got bones with what I said, I didn't plan this, but I'll keep going till I'm dead. I don't need company. No, I'll ride alone instead. You might want something